Kimchi Chino! 오빠, At sa gabing maulan, ay talaga nga naman kailangan mo ng kayakap, kailangan mo ng kalambingan o di kaya kabembangan. Biro lang, mahal. Nagbabalik na po walang iba, DJ Kim Chino sa kanyang programang Chini Talks, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At ikaw na nakikinig ng radyo, gusto lang kitang imbitahan. Kung ikaw ay gustong makipagkulitan o makita si Kim Chino, aside sa napakikinggan, kami po ay nakalive sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya pwede kang pumunta ron, mahala. Anyway, balik na tayo sa Chini Talks, usapang pag-ibig. At ang pinag-uusapan natin ngayon yung mga narcissistic, yung mga narcissist. Ano ba ibig sabihin nun? Ito yung mga taong mataas ang tingin sa sarili, na talaga nga naman kahit anong gawin mo hindi ka mananalo kasi sa tingin nila sila lagi ang may tama, pero deep inside may tama sila sa utak. Uy, minsan hindi nyo lang alam or hindi lang kayo aware na narcissist na yung tao or narcissistic na siya. Kasi nga, hindi pa kayo fully informed sa mga senyales o pag-uugali nila. Kaya tonight sa ating Chinitox, yan ang goal ni Kim Chino para iwasan ang mga maling tao, iwasan ang mga narcissist. Kaya tonight ibibigay ko ang 3 senyales na ang tao ay narcissist. Kaya wag mo nang tikman. Wag mo na. Anyway, unang-unang senyales, sabi ko kanina, narcissist ang tao kapag may main character energy. Very negative hindi yung main character na talaga nga namang gustong may patunayan sa sarili. But may patunayan sa lahat ng tao. Diba, ano ibig sabihin nun? Yung halos lahat ng usapan, gusto sa kanya lahat ang topic, ang spotlight, uhaw na uhaw sa validation, na talaga nga namang gusto siya lagi ang bida. May mga taong ganyan, bida-bida, kahit dun sa relasyon nyo. Imaginein mo kung ikaw ay nasa relasyon tapos lahat ng topic, lahat ng puntos ay talaga nga namang kanya. Relasyon pa ba ang tawag dyan o pananampalataya sa isang tao? Di ba? Kapag nararamdaman mo yun na uhaw siya sa validation, kailangan lagi mong pinupuri, kailangan lagi mo sinasabing ang galing-galing niya, ay nako, jowa mo o asawa mo narcissist, may problema dyan, may mali dyan. Huwag mo i-tolerate, kaya ka nasasaktan. Ito, pangalawa, narcissist ang isang tao kapag walang empathy. Ano ibig sabihin ng empathy? Meron lang ako panty. What? Yung iba yung empathy sa panty. Ang empathy, mahal, yung parang kapag may problema ka, hindi binabaliwala hindi ka pinakikinggan. Kumbaga, ibinabalik sa sarili niya yung usapan. 'Di ba? Meron na nga problema, meron na nga nangyayari. Wala ka man lang empathy sa akin, sa nararamdaman ko. 'Di ba? Ini-invalidate yung mga nararamdaman mo at gusto niyang ibalik yung spotlight sa kanya. So kung ikaw ay nasasaktan, sasabihin niyan, ako nga mas nasasaktan, pakinggan mo muna ako. Mga ganong bagay, di ba? At the end of the day, it's about sensitivity. Minsan, kailangan mo makiramdam, kailangan mo makiempatya sa jowa mo, sa asawa mo. Kasi hindi laging iikot ang mundo. Kunwari sa relasyon nyo, no? Hindi laging sa'yo ang dapat na atensyon, na oras, na pagmamalasakit. Di ba? May mga ganyan tao may mga ganyang relasyon na talaga nga namang gusto lagi sila ang kinikilingan. Hindi nga pwede yun. Anyway, dalawa pa lang yan. Pero shoutout ko muna si Big Boy, driver ng isang van na papuntang Tansa, Cavite. Galing silang Alabang. Shoutout din natin yung mga nakikinig. Magsiingat kayo, maulan, magpayong kayo, magkakasakit pa kayo niyan. Wala na nga kayong jowa. Ingat. Kung ililipat ang radyo, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat kayo, mahal!
Minsan na kay nag-uisa, walang makasama. Nagyulumbay, di mako. Mahal, I'm back! Maayong gabi! Oh, sinoutout ko na yung mga nasa biyahe ah. Anyway, usapang narcissist tayo. Kamusta kayo? Maayong gabi. Gusto ko lang ng Jollibee dahil bida ang saya. 'Di ba? Dapat Jollibee lang ang hinahangad nyo. Uy, nandiyan na si Alexander. Sino to? Waiting sa live. Uy, maayong gabi, Alibay. Hi, Cherry. Nandiyan na si Louie, hello. Ngunit di ka mag-isa, kaibigan. O, ito na nag-comment na ang ating mga mahal. Sabi ko, ano ba yung mga sinyalis ng narcissist? Kasi for sure, sa talambuhay nyo, may mga tao kayong na-encounter, nakilala, natikman, na red flag at sinasabi nating narcissist pala, na laging siya yung tama, lagi niyang ini-impose na dapat siya'y masunod. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, ang mga kasagutan nyo, tama yan. Basahin na natin, sabi dito ni Ray. Ay nako, narcissist kapag nangongontrol. Uy totoo yan yung nangongontrol na mawawalan ka na ng desisyon sa buhay. Nawawalan ka na ng mga tamang gagawin kasi at the end of the day gusto niya siya ang masusunod. Huwag kayo magpa-control, hindi kayo TV. Di ba? Jojowa kayo, remote control. Hindi kayo robot. Sabi ni Louie, narcissist siya kapag laging pa-victim. O, di ba? May mga ganyan eh. Kapag sinabing pa-victim, sila yung nagkasala, sila yung pwede ba magsabi ng gagi dito? Diba? Sila yung may kasalanan, sila yung ng babae, sila yung ng lalaki, sila yung nagloko, sila yung hindi na kontento, pero kapag nagharapan sa kwento niya sa mga tropa niya, kaibigan niya, siya ang inapi. Ay nako. Narcissist yan. Narcissistic din yung laging nananalamin. O, diba? Meron din gwapong-gwapo at gandang-ganda sa sarili. Good at work muna bago kuda, sabi ni Abby. O ito, narcissist din kapag hindi marunong tumanggap ng kritisismo. Simpleng po na lang ay maaari na niyang gawing personal para sa kanya. Ay, may ganun nga, no? Totoo, no? Na minsan, iba kasi yung kritisismo sa panlalait talaga eh. Minsan yung kritisismo binibigay yan ng taong may concern sa'yo in order for you to improve, di ba? Pero kapag hindi marunong tumanggap ng kritisismo, ay nako, sinasabi nila, I'm good enough. Or I'm perfect the way I am. Hindi ko kailangan ng opinion mo, hindi ko kailangan ng mga advices mo, hindi ko kailangan ng improvement sa sarili ko, hindi ko kailangan i-develop ang sarili ko kasi okay na ako. Yan. So mahirap 'yun lalo na kapag sa relasyon, 'di ba? Wala namang perpektong relasyon. Hindi rin naman lahat ng relasyon na kailangan stable lang, stagnant. Ay nako, walang patutunguhan yung relasyon na ganun. 'Di ba? Bakit anong problema ni Titan Jello at ano yung brother? Go, sige lang. Go lang. Yung sa'yo na narcissistic ay kulang sa empathy. Tama yung sinabi mo kay Yes! Walang empathy. Hindi sensitive sa nararamdaman mo.
May problema ka na nga, malungkot ka na nga, hindi ka pa kinakamusta. Ganyan yung ginawa sa akin ng ex ko. What? Hindi na nga ako okay. Di man lang sinabi or di man lang tinanong kung kamusta ako. Shoutout natin yung mga nasa relasyon dyan pero hindi kinakamusta ng mga jowa at asawa nila. Alam ko ang pakiramdam na akala nila okay ka pa. Hindi ka na pala okay. Ano pa kapag narcissist siya, kapag mainit sa umpisa, malamig na habang tumatagal. Simula sobrang sweet, tapos mapagmahal, yung love bombing na matatawag, pero kinalaunan, nagiging mapanlait, nanunumbat, wala nang pakialam. Oo. Uyang, so far naman, wala namang, hindi pa ako napunta sa relasyon na may sumbatan. So far. Swerte pa pala ako, no. Wala pa ako nung relasyon na stop the car. Wala pa gano'n. Stop the car. Wala pa yung away-away sa biyahe. Kasi kung ako yung kunwari ako yung driver, no, ako yung jowa mo. Kapag sinabi mo stop the car, hihinto talaga. Hihinto ko talaga yung kotse, lalapag talaga kita. Huwag niyo ako lalo kapag nagdadrive ako, ibang tao pa naman ako kapag nagdadrive ako. Sabi ni Chean, okay lang kahit wag na niya kung kamustahin. Kaya ko mag-isa. Ayan, yung mga sanay na maging single. Sabi ni Louie, stop the car, yung parang kanya yung car, hindi naman sa kanya. Uy, may mga ganun, no. Hindi ko nga alam kung nangyayari ba talaga yung sa totoong buhay, eh. Yung stop the car o sa ano lang, sa Wattpad lang. Sabi naman dito ni Jenna, pakiramdam niya special siya lagi or special siya. Naniniwala siya na mas magaling o mahalaga siya kaysa sa ibang tao. Parang yun nga rin yung sinabi nating may main character energy. May mga tao rin talaga kasi na pwedeng hindi nila nakukuha yung atensyon nila sa pamilya nila. Kaya paglabas nila ng bahay ay talaga nga namang gusto nilang pakita na I'm worth it. Magaling ako, marami akong kayang gawin, 'di ba? Kaya dapat ma-impress ka sa akin. May mga ganoon. Depende rin sa kinalakhan mo eh. Ako magi-stop the car, mahal pa. Magi-stop the car, mahal pa masahe. Sabi ni Arlene, tanggapin kung ano ako at basta mataas ang performance. Ano yung mataas? ano yung, ano yung performance na pinag-uusapan natin dito? Kapag ba nag-stop the car, red flag na yun. Hindi ko pa kasi naranasan eh. Hindi ko pa naranasan ng magka-jowa na nagpapa-stop the car. Pero kung magkaroon man, bibigay ko yung gusto, yung request na stop the car. Lapag kita sa gilid. Uy, Chean, Louie, kausapin niyo si Alex, kinakamusta kayo? Nandiyan si Mubli. Hello Mubli, maayong gabi. Sabi naman ni Bayani, yung sense of entitlement po, isa pang sign ng pagiging narcissist. Yung mga akala nila sila yung main priority mo sa buhay. Gusto nila sila yung mundo. Yeah. May sakit ka ba, Che? May sakit ka? Sabi ni Louie, totoo yung nagdedepende sa kinalakihan na environment. Pero ang akin lang naman dyan, kung may problema ka sa bahay o kung meron kang pinagdadaanan sa bahay, wag mong hayaan makaapekto to sa ibang tao. 'Di ba? Kumbaga, fix your issues, brother, sister. Fix your issues.
Pagalingin mo yung sarili mo. Ayusin mo yung sarili mo. Kumbaga, isolve mo yung mga problema mo. Huwag ka naman dadamay ng mga inosenteng tao. Maraming ganyan yung naghahanap ng for example, naghahanap ng love life, naghahanap ng jowa, naghahanap ng makakasama sa buhay, tapos iaasa yung mga trauma, iaasa yung mga daddy issues, mommy issues sa ibang tao, sa partner, sa jowa, kaya ang ending yung nakukuha nilang tao nagkakaroon ng responsibilidad. Kumbaga gamutin nyo muna yung sarili nyo. Lagi ko sinasabi, gamutin nyo muna yung sarili nyo bago kayo pumasok sa relasyon. Make sure na naka-move on na kayo. Make sure na wala na kayo emotional baggage. Make sure na gusto nyo na talagang pumasok sa relasyon. Ready na kayo. Hindi yung iaasa nyo sa panibagong relasyon yung paggaling nyo sa mga trauma nyo. Gigigil na naman ako. Tsaka na ako magjowa pag may jowa na crush ko. Pwede no? Minsan yan din yung dahilan Yan din yung dahilan ng break or pagiging broken hearted natin. Ang heartbreak natin minsan yan din yung dahilan. Kapag nagka-jowa na ang crush natin. Kapag may hinard launch na yung mga crush natin, no? Yan yung nakakapanghina eh. Sarili muna bago iba. Tama. Gamutin nyo muna yung sarili nyo bago magjowa. Saka na ako magjojowa kapag may jowa na si Kim Chino. Ay naku, sa ganito itsura wala ka nagkakagusto eh. Siguro kay Boy D marami. Ilan ba jowa mo, Boy D? Boy D, ilan jowa mo? Narinig nyo ba yung sinabi? Di ba, nagtatanungan tayo, Joe. Narinig nyo ba yung sagot? Narinig nyo ba sagot ni Boy D? Marami nagkakagusto niya kay Boy D. Mukhang babaero eh. May ganun tao, no? Babaero energy. Pero sabi niya, isa lang daw yung jowa niya. Isa pa lang. Isa pa lang. So parang may balak pa naman. Ano yan? Lakasan ang sagot. Isa pa lang daw. So promise, I will love myself na. Dapat lang naman. Di mo alam kung gusto ka niya. Tsaka ka na ako magjowa, Kim Chino. Dadagdagan pa. Diba yung sagot parang dadagdagan pa. Ingat kayo sa mga ganun kapag tinanong kung ilan yung jowa. Kamusta na kayo, Alexander? May sakit? Sino ba may sakit? Sino ba may trangkaso? Si Alexander ba na lagi nagsiswimming o kayong dalawa Louie at Chean? Hindi ko rin alam Sabi naman dito ni Rika, manipulative, isa rin yan sa mga senyales na narcissist. Maaring gumamit ng mga guilt tripping, yung mga pang-guilt trip daw, natas na nanakot, tapos pambobola para makuha yung gusto niya. Ang dami talagang red flag na ugali, no? Anyway, mahal. Oras natin 7:50. Oo, usapang narcissist pa rin tayo hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino, ha? Pero gusto ko lang sabihin na maraming salamat. Happy Friday. Oo, magpagaling ang mga nakababad sa swimming pool at may mga trangkaso.
Buti na lang Saturday bukas. Feeling ko magkakasakit ako, naulanan din ako. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Tumutok na kayo sa radyo ulit. Maraming salamat, mahal. Happy weekend. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!